Let's eat, guys! Sarap ng ulam namin. Oo. May ano kami. Dragon fruits. Tapos yung tofu na fry. Oh, sarap. Let's eat. Samahan nyo kaming kumain with my kabady. Kaya lang ayaw niya magpakita, guys. Ayaw din namin pakita mukha namin. Pagkain lang namin. Manghang ba? Bakit? Ito yung kanin ko. Kain na tayo, guys. Mukbang kami ng ano. Sarap po. Talbos ng kamote, guys. Ang sarap. Thank you, Lord. Sarap. Let's eat. Samahan nyo kaming kumain. Kasya ba itong kanin natin? Wala na. Meron pa. Konti. Dami. Dami mong ulam. Kumang ko nga ito. Kala ko ako magluluto sa'yo nito. Hindi na kita maintay. Ito, guys, tofu. Sarap. Kahit nagitan na ko ata ko. Yung prito. Ano. Kahit natito, ikot ka lang mo. Data sa ako. Sarap kumain, nakataas ang paa. Sarap ng talbos ng kamote, guys. Hindi siya umitin. Anong ginawa mo? Hindi yan pinakulan sa tubig. Ano, linuto mo tapos ano lang, walang tubig. Pinalusaw mo, pinapulot mo lang. Mainit siya, tapos may kunting mantika. Takpan mo. Mainit na mainit ah. Yung kawali. May tubig naman yan, di magtutubig siyang pusa. Ay, kasarap. Nga. Green na green. Hindi ko na ano na yata akong kainom ng ano. Yung ano yun? Hindi makikita yung ulo ko, guys. Ulam ng ano to, sa bukid. Sarap. Kaya kumain ng ganito. Mag-ulam ng ganito. Tapos, ang sarap ng hangin. Para talagang walang aircon. Linat ano? Siyempre, hinihigop na. Pag hinihigop na. Hindi na pati maingay. Ay, Nilagyan mo pa ng ganito? sayang.
Guys. Puro may sili. Sarap. No, masarap yung tungpa, ano? Tungkwa. Anong sabi mo? Tukwa. Hindi eh, hindi tukwa eh. Taho. Higop tayo guys. Mapalabay. Hindi pa siya magpapasweldo eh. Hindi yata namin maubos guys. Ito naubos namin yung tapo. Ano tapo? Maubos namin yung taho. Tofu. Tofu. Sarap oh. Kung saan mo. Ano ba? Maga namang umuwi. Tapos hindi na nag-dinner. May kadinyog siguro ah. Busog na kami guys. Marami pa ako. Yun naman marami. Dalawang tali lang yan. Paminsan ako. Parang naman kasi walang aircon. Meron naman. Kakain na kami. Wala pa yung